Wow. Alright. So what is up, durcs? Alright, yes, just back with a brand new vlog. Mga signature. So biyahe tayo ngayon sa Expressway kasi gusto ko talagang makita ang difference niya pag pinapanood ko rin, syempre, sa lumang lens. Maraming salamat po kay Idol Mavril Evangelista and sa Me and You Print House dahil binigay nila yung sticker ko kasi sila ang sponsor ko. Solid, sarap, masarap. Pero makulimlim ha. Yan, maganda rin to, yung timing na to. Pag gantong kulimlim na may ibang clouds, maano siya eh, hindi kita yung clouds, parang nabubulag siya. Tapos pala maraming salamat pala Idol Abril, no. Binigyan mo ko ng extension yung para medyo tumaas ng konti siya. Kaya medyo ano yung view mga durcs. Ito yung view. Hindi ko na kailangan masyadong ganon. O ha? Titingnan ko rin yung pwesto kung maganda yung pwesto. Pag hindi, konting adjust pa ulit. Ang ganda ng timing ngayon. Na-testing ko siya sa all types of weather, no? Merong makulimling, may sobrang maaraw, may agaw dilim, may gabi. Saktong-sakto talaga yung mga ikot ko ngayon para testingin yung performance ng camera lens ng GoPro Hero 3. Pag di pa rin kita nakukumbinsi, ewan ko sa'yo, joke lang. Pala medyo makulimlim pa Cavite. View doon, oh. Alright. Sana nakita yung shot. Hindi pa din ako sure kung maganda na ba yung angle nung pagkakamount ko nung konting extension para medyo umangat. Yung view niya medyo sakto lang. Pagka yumuko kasi ako, kuyuko siya, hindi kikita yung kalsada eh. Ewan ko lang ngayon. Diba? Tsaka kaya ako pansin na mas
gumanda talaga yung performance niya, lalo na pag nag-upload ako, tumagal talaga yung HD processing. Ibig sabihin, malinaw talaga. Maganda kasi dito talaga, wala. Ang labo nung ano niya, nyari di ba ganito? Ito ngayon sa bagong lens, parang well detailed talaga yung dulo, yung pinakagilid nung nakukuha nung camera. Ito kasi sa baba, medyo malapit, kaya malinaw. Pero pagdating doon sa malayo, malabo talaga. Tapos pagka pumasok ako sa ilalim ng skyway, minsan malinaw siya. Paglabas ko ng, pagkalagpas ko ng ilalim ng skyway, doon na lalabo. Or minsan, pagpasok pa lang, doon na lumalabo. Hindi siya nag-autofocus. Katulad itong bagong lens, matetesting natin kung ano naman ang performance niya sa ganon, yung agaw dilim. Tapos maganda to yung makapasok doon ng medyo makulimlim na maaraw, or pumasok ako doon ng maaraw, yung para yung sinag ng araw kung nabubulag pa siya. Sabi kong testing, sura. Alright. Yan o. Welcome to NCR, mga durcs. Na mga taga-South ha. Oo, malapit na matapos ang skyway. Uy, laki ng iluluwag nito mga durcs. Oh, pag natapos to, wala nang ganyan counterflow. Oh ha. Oh ha. Lapit na. Oting kembot na lang mga durcs. Tapos may kabila pa pala. Patay. Sa kabila malilipat pala yung traffic mga durcs. Pero siguro mas malilese siya kasi mas maraming ano eh, pupupunta ng ano eh. Hindi, ganun din kung pauwi. Yung traffic, may mahaba pa naman doon ano, yung sa may sukat, exit, sukat entry. Basta pagkagali ka ng ano, ipasukat isang mahabang arang, sa kabila naman malilipat yung traffic. Nakabaw, namnamin natin ang chills. Yan yung difference no, yung ito, ganito katulad ito, maaraw to, nabubulag to eh, kaya tapos liliwanag, rain na naman ang araw, tapos deliver. Hindi niya nahahabol yung adjustment na biglaan na katulad ng mga ganyan. Minsan pagka pang-vlog talaga sa biyahe para lang malinaw, tumitigil pa talaga ako para i-check, diba? Napaka-hassle nun. Kung malinaw pa kasi dati, meron akong vlog na nasayang yung shot, ang ganda pa naman ng video, naging malabo, naging blurred dahil nga dun sa autofocus na. Hindi ko alam kung hindi nararanasan ng ibang SJCAM4000 users, pero ako yun yung nararanasan ko madalas na pagdating sa gantong liwanag dilim, naglalabo siya. Excited ako makita ito pag-uwi kung ano ang kinalabasan ng kanyang performance. Alright. Sunod, magsiset ulit ako ng schedule para malinawan kayo kung ano ba ang in-sponsored by 01 Moto sa motor ni Reaper Motoventure. Iisa-isayin natin yan. Papatulong tayo kay Idol Salvaje Motovlog. Shoutout muna sa iyo ng early, Idol Salvaje. Kumanta ka na sa pag-review.
Gupit ng bagong Toyota Altis ah. Ganda ng mga ano, mga scenery para matesting lahat. Mga pala yung ano na ito, pinalik ko muna sa minus 1.03 ba yun? Sa exposure, tapos ISO 100 pinaba ko muna, testing ko yung difference. Medyo nabubulag yung auto eh. Nakaparod ko sa yung naparod yung last vlog. Medyo nabubulag siya. Sa liwanag lang na mabilis. Kaya medyo mas maganda ibaba natin para mas maganda yung detalye. Maganda kasi lalo pag pinapanood yung biyahe tapos yung clouds, di ba? Kitang kita mo. Ganda tingnan. Isang saludo para kay 01 Moto. Alright. Diba? Okay na okay sa alright. Dat pala nagano ako. Doon ako dumaan, no? No? So yun lang mga durcs. Sana nagustuhan nyo. Medyo humihina na ang ating views. Please notice me all senpais. So ride safe, ride hard. Huwag nyo kalilimutan magingay mga durcs. Peace out. It's hard to breathe, but that's alright. Hush.